Welcome back to my YouTube channel, A Mother of Two Vlog. So today's video guys is pupunta po kami kala mother sa Borland guys. Kasama yung dalawang bata. Yan, kasama ko rin po ang asawa ko. Siya po yung nagda-drive. And ayun guys, nakikita nyo naman po, maaraw po ngayon. Maganda po ang panahon. Eto guys, nandito na po kami sa shortcut na daan sa Amaya, papuntang Borland. Eto guys, nandito na po kami sa Borland.
guys, nandito na kami sa pupuntahan namin kila mother. Ayan, bababa na rin po kami. Ito guys, takot po si Yan sa aso. Yung nakita nyo pong kulay brown na aso, natakot po si Yan. Kaya hindi po siya tumuloy. Nandito na po kami guys. Ayan po, si Loki. Ayan si Ate Cyril, si Ate Jewel, si Hanley, at si Mother. Ayan si Ate Ichen, si Totoy.